Hi guys, so today is Tuesday. Our video is what's in our fridge. What's in our ref. So let's start outside. Itong mga nasa labas, mga magnet, kung saan-saan kami nag-travel. Yan. Ito, Wima, pangalan ko sa ano yan, galing ko sa German Consulate. Ito, Cambodia, Hanoi, Vietnam. Ito, Hagia Sophia in Turkey. Tapos, Bali, Indonesia. Ito, Zurich, Swiss. Tapos, Denmark, Hamburg. Ito, down part na tayo. Ito, Strasbourg, France. Ito, galing to sa Mercedes-Benz Arena, Stuttgart yan, Germany. Hong Kong. Tapos dito, Yangshuo, China. Ito rin, Istanbul, Vietnam. Ito, Thailand. Ito, Lucerne. Tapos, ito, Shanghai, Vietnam. Ito, saan pa ba? Bohol, Philippines. Ito, also, Berlin. Ayun na, tanggal na yung kanyang magnet. Bantayan Island, Cebu, tapos Hangzhou, China, at saka Germany, TTC. So that's all the magnets we have. From outside, let's go inside. Freezer muna tayo. So ang laman ng freezer namin, hindi siya gaano marami. Ito, ribs eye. Ayan. Tapos, meron dito ang sausage. Yan. Tapos, ito, nilagay namin sa freezer yung parmesan cheese. Tapos, fries. Tapos, another bacon. Tapos, dito, ayan, may bread. Yan, bread yan. Brown bread. Ayan, mga bread. Nilagay ko sa mga tapos, baba na tayo. From freezer, we will go down here. So, this is the down part of the not freezer, fridge. Ref. So, here, punta tayo dito sa drawer sa taas. Drawer na to, karamihan cheese. Ito, meron ditong, ano to? Bakit nandito yung bacon? May bacon pa pala dito. Tapos, ito, cheese. Pasta cheese. Cheese. Tapos, ito, another cheese. Ito, another cheese. Cheese. Ito, ayan. Balik-laki nga natin. Dito sa pangalawa na yan. Sa pangalawa, meron tayong yogurt. Ayan, sour cream. Cheese. Another cheese here. Tapos, ito salsa verde. Tapos, another yogurt. Tapos, may pailan-ilang prutas. Ayan, paubos na. Ayan, sanga na lang. Tapos, dito, ayan, may cheese pa, slices. Tapos, sili. Alam nyo naman ngayon na kung gaano kamahal ang sili. Tapos, dito sa pangalawa, ayan, bottle of water. Tapos, meron laban drink made of yogurt. Tapos, tomato sauce. Tapos, ayan, asparagus. Tapos, ayan, may milk dyan kasi wala nang space dito sa kabila. Tapos, ito, bottle of water, red wine, white wine, tapos yung football cake ni Michael.
Tapos, dito tayo sa drawer, vegetable drawer. Ayan. So, ayan. Ang hirap buksan kasi puno siya. Ayan. Mint. Ayan. Tapos, plastic na walang laman yun. Ito, mushroom. Meron tayong onion, carrots, another mushroom, celery, tapos onion, tomato, garlic, potato, onion pa rin, green chili, at saka, uy, may avocado. 2 pieces. Tapos, dito na tayo. Ayan. Itlog, another cheese. Ayan, mga Yakult ni Brittany. Tapos, butter. Vanilla stick. Tapos, ayan, may uling. Kasi yung uling nakakatanggal yan ng amoy ng ref. Kaya, ito, Zoju drink yan. Whipping cream. Tapos, ito, jalapeno for nachos. Tapos, strawberry jam. Tapos, ayan, sriracha, ketchup, olives. Tapos, ito. Ayan, pineapple juice. Good for digestion. Mango juice. Ayan, mango juice. Tapos, Coke. Tapos, ito. Tonic water, tapos soda water, tapos grapefruit juice, tapos ayan.